Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Okay, so before po ako mag-proceed for our today's video, I just want to apologize lang po doon sa second CNS vlog ko kasi yung sa bandang huling part medyo maingay. Hindi ko kasi naisip na pag meron palang nagkakaraoke sa paligid. Yes. Pag meron nagkakaraoke sa paligid, medyo ano pala, nahagilap pa ng cellphone. So, yun. Nahagilap nga siya doon sa recording ko. So, yung bandang ending na, maingay siya. So, I really apologize kasi nga, kakabalik ko lang mag-vlog. So, nawala na sa sistema sa katawan ko yung mga pros and cons sa pagre-record ng mga videos. So ngayon, I always make myself teachable. 'Di ba? Parang every time na mag-upload ng video, I'll make it more better and more fun and more entertaining and more information and marami kayong pwedeng matutunan dito sa mga vlogs na i-upload ko. Anyways, sa lahat po ng mga nag-subscribe, nag-like, thank you so much. Sa mga hindi po nakakilala pa sa akin, my name is Jeffrey Namo. I used to be an event stylist. Wala lang talagang events ngayong panahon ng pandemic. So ngayon, cactus and succulent collector muna and seller. Yun. Yes, tama po yan guys. Nagbebenta po ako ng mga succulents dito sa Quezon City. I started collecting. Sorry. Yes, I am Bisaya. But anyways, I started collecting succulents and cactus noong June, which is yun nga, panahon ng pandemic. Tapos eventually, ito na. Ang dami ko nang na-collect and nagbebenta na ako. But anyways, our video for today is pakilala ko kayo sa isa sa mga favorite kong succulents dito kasi hindi kasi alam ng karamihan na itong halaman na to ay succulent. Dahil hindi siya mukhang succulent. Yan, pakilala ko po sa inyo, ladies and gentlemen, let's welcome the mother of thousands. Mother of thousands. Yan. So this is a kalacho variety. Ibig sabihin, ang mga kalacho kasi, sila yung tipong, tawag nito, nagpo-propagate or nanganganak sa dahon mismo. So, makikita nyo po dito sa video, ayan, yung mga maliliit na dahon, yun po ang tawag ng yun po yung mga anak niya. Meron siyang ibang tawag dito, devil's backbone or alligator plant or devil's backbone plant. Yun. Based sa research ko ha, tsaka this is a native plant in Madagascar. Oh. I-google nyo. Mother of thousands. Yun. So ngayon, hindi lang basta ko siya ipapakilala sa inyo today, guys. Iyano ko rin. Pakita ko rin sa inyo kung paano tayo mag-propagate. So, wala naman tayong ibang gagawin kundi mag-transfer lang tayo ng mga babies, ng mga anak niya, dito sa aking plant box. So, kahunpunlangan. Kung sa Tagalog, plant box. Yun. So, ang plant box ko, hindi naman complicated. This is made of soil, loam soil. Loam soil lang po to. Pero guys, ang loam soil po, hindi porke loam soil siya, pare-pareho na yan. You have to check kung anong klaseng loam soil meron yung binibilan ninyo. Kasi, yung binibilan kong loam soil, in all fairness guys, quality talaga siya. Tsaka, yung gumagawa ng loam soil ng yung supplier ng loam soil ko, hinahaluan nila ng hinahaluan nila ng vermicast, di ba? Yung vermicast, isa yan sa component na para fertile or may fertilizer yung lupa, di ba? Yun. Tapos, meron siyang carbonized rice hull and rice hull. Tapos, garden soil. Ang garden soil niya, kasi kung hahawakan nyo siya, guys, hindi siya maputi. Mabuhangin siya. Tapos, pag nabasa, hindi rin siya madikit. Hindi brown. Basta ganon. Mas siya, parang for me, nasa 50% uli. Kasi nga, sunog na ipa. Yun yung isa sa mga component dito sa nila.
sa kanilang loam soil. So, I don't know kung pwede dito yung coco peat. Okay? Pero, hindi ko kasi first time mag-transfer ng mga babies ng mother of thousands sa plant box. This would be my third time and I decided na i-video para i-share sa inyo kung paano gawin. Baka kasi feeling nyo mamamatayan kayo ng halaman. Hindi po. Kasi in all fairness, sa second time ko na tinanim, papakita ko sa inyo yung first tsaka yung second. Tsaka take note guys, lahat ng mga kinuha ko dito, dito kasi yun eh. Yan eh. Dito yun sa mga baba na yan. Diyan ako una nag-harvest. Tinanim ko sila and makikita ko talaga sila na lahat sila buhay. O, diba? So, hindi siya ganun ka-complicated gawin. Hindi siya ganun kahirap gawin. Pipitasin mo lang, lilipat mo lang sa plant box. Tapos, ayun lang, minimisting ko lang siya. Nalaman ko nga lang ngayon na succulent pala to eh. Una, medyo may doubt ako nung mga nakarang araw. Pero kasi kinukumpir ko siya sa mga ibang kalacho ko, medyo ano, pareho talaga ang ano niya, ang features, makapal yung dahon, tapos tinutubuan sa gilid, nanganganak sa gilid. So, yun, may doubt na ako na siguro ano to, succulent to, no. Hindi talaga ako ganun ka 100% sure, pero nung chinek ko siya sa Google, tsaka sa plant identifier ko, it is a native plant in Madagascar. I like to move it. Ayun, tapos, it's a native plant in Madagascar and it's a succulent. So, ibig sabihin, hindi siya ganun kahirap alagaan. Pag succulent kasi, low maintenance plant. Low maintenance in the sense na hindi mo siya kailangan diligan araw-araw dahil mamamatay yan. At saka, ano, yun nga, hindi kailangan diligan araw-araw. Tsaka, ito kasing si, ano, si Mother of Thousands. Dito ko siya nilagay. Yung, kung napanood nyo yung dalawang video ko, may nakahang. Nakahang siya. Tapos, dito talaga siya sa ano. Hindi naman siya sobrang shaded. Ano siya, may harang lang. Alam mo yung yero na plastic na puti? Yun yung itong greenhouse ko or itong garden ko. Doon siya nakalagay. Exposed siya. Even yung mga babies, doon ko siya nilagay. So, in fairness talaga, walang namatayan. But anyways, ang haba-haba na ng kwento ko. Ang haba-haba naman sinasabi ko. Proceed na tayo kung paano natin gagawin. So, iisa-isahin natin. So, pakita ko muna yung box. Yan, teren. Yan. Tapos, isa-isahin natin pitasin ang mga babies. Tapos, madali lang talaga, guys. Ngayon, medyo mag-iinarte lang. Meron akong chopstick. Yan. Hindi ko po ito nabili. Libre lang po ito sa mga noodles na Korean noodles yata yun or Chinese noodles. Ayun, pag binuksan, di ba malalaki yung mga box nila. Tapos sa loob, meron isang chopstick. Tapos ang ganda. Pero yari ito sa plastic. Ayan. So anyways, proceed na tayo. Tapos yung kailangan lang natin, of course, yung box o yung plant box, yung kahunpunlaan kung saan kayo magta-transfer tayo ng baby or seedling box yata ang tawag sa English nito. Yon, tapos chopstick, try natin kung kasi kinakamay ko lang siya last time eh. Dinadaliri ko lang tapos feeling ko nga nadudurog ko siya pero buhay talaga sila lahat. Tapos of course, yung water spray ko. Ayan. I-spray na natin siya ngayon para yan. Ay guys, huwag niyo pansinin ha, nag-glass cleaner yung nakalagay dito. Tubig na yan. Naubos siya, yun. Ginawa ko na siya man. Tsaka guys, pag nag-ano kayo, pag nag-water kayo, kailangan nang gamitin yung rainwater. That's highly really recommended for succulents. Rainwater. Kung wala po kayong, ano, kunwari, summer, tapos wala talagang ulan, at wala kayong naibon na rainwater, pwede po yung, ano, pwede po yung water sa gripo, pero if, ano nyo muna, lagay nyo sa balde tapos hayaan nyo siya ng mga 1 week or 3 days. Meron na iba, sabi nila 24 hours lang daw tapos kinabukasan pwede. Feeling ko may chlorine pa rin yun eh. May chlorine pa rin. So siguro mas maganda kung after a week, no? Pero kung ano, first option guys, pwedeng rain water, tapos second option, mag-mineral water na lang kayo, di ba? Para sure tayo. Kasi walang chlorine yun. Di ba? So, all natural. Tsaka maganda guys, dito sa lupa din,
kasi may carbonized rice hull siya. That's organic fertilizer. Alright, so kuha na tayo ng mga babies. Ngayon guys, dalawa lang po ang aking ano, succulent, ang aking mother of thousands. Dalawa lang sila. Ayan. Pero yung isang halaman ko guys, napansin ko, nakakatuwa kasi itong mother of thousands. Ayan. Wait lang, mag-focus ka. Ganun ba yun? Focus ka. Ayan. Ayan na. Ayan. Ayan o, may ugat. Eto guys, pag naputol kasi itong dahon ng mother of thousands, isa sa mga propagation niya, kahit naputol, itanim mo lang ulit, uugat na. Diba? Ang galing. So, simulan natin sa isa. So, pakita ko muna yung laman niya. Yan na medyo na nabasa ko na siya ng water. Itanim na natin isa-isa, okay? Ganun lang siya kadali. Tapos, para pang tuso ko lang yata rito sa lupa ng chopstick eh. Okay. Ilipat natin yung camera ha. So, isa-isahin natin to guys. Isa-isahin natin tanggalin yung mga plants. Ay, yung mga babies na nandito mismo sa dahon ng... Ayan. Ayan siya. Ang dami niya. So, tatanggalin ko siya isa-isa. And it's fun. Lag-lag ko lang siya lahat. Try nga natin si chopstick. Okay. Dinamihan ko na. Tsaka may nahuhulog talaga siya dito. Ayan, dito sa... Ano ba yan? Tetsay ba to? May nahuhulog siya dito. So, para hindi ko ma... Ano, masagi yung dahon, i-chopstick ko na lang. Sorry ha kung close-up yung mukha ko. Pagtsagaan nyo na lang. Sa mga nanonood sa YouTube ko, thank you so much. Don't mind my face. Just mind the plants. Ayan. Gulat niya ako kasi napansin ko kagabi. Ang laki niya. Napansin ko kagabi. Ang laki niya na. Kagabi ko lang napansin, guys. So, natuwa talaga ako kagabi. Tapos, dito kasi sa garden ko, itong lamesa kung saan ako nag-vlog. Ano ko to? Dito kami nag-chill every night. Every morning, dito ako nagkakape. O, oh, in-harvest ko na lahat, ha? Tsaka nakatuwa, guys. Yung iba, may ugat na. Yan. Yung iba dyan, may ugat na. Di talaga. Ewan ko ba? Paano ba itong zoom? Yan, o. Oh, may ugat. Yung iba dyan, may ugat na. Yung iba, wala. Ito lang ugat, guys. Okay lang. Pwede nyo na silang bitasin. Pero... para mas sigurado tayo, yung may ugat na. So, hindi ko tatanggalin lahat. Yung iba kasi sobrang liit pa eh. Pero dumami talaga sila. I mean, itong mga... kasi yung mga dahon dito sa baba, na-harvest ko na. Pero yung mga dahon dito sa taas, dinedma ko pa yan last, ano, 2-3 weeks ago. Kasi nung una ko mag-transplant, that was... ano eh, that was 3 weeks ago. So, hindi ko muna tatanggalin lahat ha. Gusto ko lang kasi i-transplant yung may ugat para sure tayo, di ba? Pero, nung last, ano kasi, few weeks ago, yung 3 weeks, yung unang nagtanim ako, kahit walang ugat, tinanggal ko, tapos tinanim ko, buhay lahat. Ayan, ito yung pangalawa. So, marami siya nalaglag. Medyo atras ko lang yung camera para makita niyo. So, parang hindi nyo yata makita. So yun lang guys, someday, magkaroon din tayo ng ano, camera stand na mas matinaw. Ay, ito ang ganda oh, ang dami. Ayan. Sorry, hindi ko napakita. Kahilera. So, time check is 9 o'clock na yata. So, mga kaninang 6:15 nandito na ako. Muni-muni.
Ganun, guys, hindi ano, I don't know. Parang ang barubal ko nga eh, wala, alam mo yung iba na pag nagtanggal ng seedlings, parang super duper careful. Wala ako, medyo bara-bara. Ayan, oh. Matibay siya, guys. Hindi, I don't know. Hindi ka dapat matakot. Ayan, perfect. Taran. Oh, di ba? Ito, nakapatong lang to. Nung nabili ko, naputol to. Tapos, pinatong ko lang. Tapos, ngayon, ang dami niyang anak. Ngayon ko lang nakita. Perfect. Ayan, guys. Ito, may mga ugat na. May naraglag na dito, oh. Namugat na siya ng bongga, oh. Okay. So ito, guys, huwag nyo itapon. Lagay nyo lang siya dyan. Tanim nyo lang ulit. So ito yung isang dahon. Ayan, oh. Ah, cute. Ang daming anak. Mother of thousands. Hindi ko muna ito gagalawin, guys. Doon may ugat na siya. Pero maganda kasi kung lahat sila sa isang batch na yan. Okay, yan, guys. Hindi ko muna ito tatanggalin. Kahit may ugat na yung iba dyan, pero sabay-sabay na natin. So ito na yung na-harvest ko. Mga babies niya. Medyo barubal. Okay. So ngayon, para makita nyo, i-focus natin ang camera dito sa akin. Okay. Try natin, guys, sa kung paano. Okay, guys, simulan na natin. Guys, done na tayo. Nagawa ko lang siya in 10 minutes. I think less than 10 minutes. Ang dali lang, 'di ba? Saka sakto yung dami. Hindi ako kinulang sa ano. Tray space, may kulang pa nga eh. Buuin na natin para sakto. Eh, wag na. Next batch na lang siguro. Sige, dagdagan natin. Ang gulo ko. Anyways, ayan na siya, guys. Diba? So sabi ko nga kanina, this is my third time para mag-transplant ng mga babies ng Mother of Thousands. So pakita ko ngayon, yung mga una-una kong na-transplant, I think 4 weeks ago. Ito na po yun. Ayan. 4 weeks ago, ito po yung na-transplant ko. Taran! Diba? Laki niya na! Tsaka bilis niya look. Mabilis siya. 4 weeks ago, 1 month. So feeling ko mabilis. Ayan na siya. Tsaka wala akong nailagay dito na namatay. Buhay lahat. Yun nga lang, may difference na yung iba, mas maliit. So, ganun talaga. Parang tao lang yan. Hindi sabay-sabay lumalaki. Tapos yung 2 weeks ago, ito naman po yung nagawa ko. Dalawa lang sila, guys.
rin sa mas maliit na box. So, see the difference. Ayan na. Diba? Ayan. So, there you are. So, sana na-enjoy nyo po yung vlog na to. And please, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga cactus and succulents vlogs ko. Alright, thank you for watching guys. Have a nice day. Bye-bye.